mo? Ano mga unta? Ito. Gaya oy. Salamat, nakaharay-haray di ko aning kabukiran, nakagubuhat di saranggayin oy. Bugna mo kayong hangin dire. Tama jud ba? Oy gani nahalinan kog 20 ka sa ako nga uling ka ganiya mo na kasuroy ko dire. What? Kalamiha na jud bugnaw kayo. Ang kulang na lagi dani chicks ba. Ay, sampai ka sa muka niya. Parang Edgar ba? Dalinak uling. Ha? Dalinak uling. Kurtahan kita ron. Pasong to? Atong pasong gini. Kay mo siya, ato na siya Gringay, Tin City daw. Muntah, kay ako isong mo doon niya kasawa kay Nita. Kulang na lagi dani chicks ba. Chicks, atuton. Naro to diri. Wait, taon na to. Babong egbiyo. Naro to diri. Gitingin gani ko kay Pita na diri. Ano bitigil mo kana usong taon na? What? May tunok ni. Ha? Asa kayo mo sa ato kay? Napiling bitugi. Gitu. Gibili naman mo sapatos sa gibungan? Bawal mo kam sulod ka sa Anak ka sapatos mo kay ko. sapatos kay gidala man yung daan diri. Sapatos mo Ato ba taon si? Akoy, gatulog-tulog. Pagkayayang. No. Pre. Saan na niyo? Uy! Sa mukha nyo kabalo ng lamin na kaya kung damo ko. Utangan mo dito. Asa ka? Kaya nang balik ka uling. Mukha na ibalik Karon kay ningon mo to dito ang imong silingan nga ni suro do gringgayin. Inko katong tawana di suro gringgayin gahalin na uling. Lagi tayong check. Oh no! Isa ko nga silinganan Abas nag-iabas na silingan. Di ba nisulti ni sa Halina kang uling daw. Grabe gina akong silingan, tabian, gini kaya akong silingan ba? What? Buka ni. Ya, bisa. Dato chicks ito. Di ka mo. Mahulam sa muhag. 2,000. Isumbong na ako sa imo asawa. Ate isumbong. No. Isumbong na to ni. Layo kayo to. Ay, ino siya man. Asa ni mo sa kanay? Lakaw to. Kapag nila. Lakaw ito. Sumbong tra. Kung sa akong pagkali-kali, wala yung sinilas. O tara mo, sinilas o. Tres, bukit no, di mo sinilas. Huwag sa Pagsunod na mo sa gate, pagsunod na mo sa gate, yung gibili ni Ihan sapatos. Eh, wala doon yung nga naman na siya, basta talagsara mo kasuroy ang mga gwapong view. Ulit ko. Nagwapo sa view dre, gisamok-samok ra ko ninyo. Lami na kaya kung damgunta. Sa muka ko ninyo oy. patulog-tulog. Ya karon dili ta apilo ng mirinda halina kuning. Agoy. Isumbong siya. Dili ah. Kaya Sumbong talaga mo dito ah. Sumbong ka to? Sumbong ka to? Oh, Ina po ko sumbong ta. isumbong to di mo libre mirinda halina kuning. Pati maro. Di ba nama kay number sa iyang asawa? Tawagan na to ron. Kapag kay kato biya dire, kalas gasolina nya abot dire, di mo libre din sa tuwa di. Gani. Sala tawa na. Sumbong tayo. Gadali magani ko. Gani. Isa nilas. Oh. Uy, Ayun ako isumbong ha. Ibalik na di mo na sapatos. Uy, ayaw kong sumbong sa kasawa. Balik na ko ng sapatos ha. Isuro ba ito kong kasawa? Anong gidalam eh? Balik na lang mo ni. Ibalik ka ni. Nga, mo libre kang mirinda. Oh, libre na. Di gutuman mo. Ano mga unta? Ito. Mga unta sa... Dali, shot. Bayad ka, shot. Gaya, oy. No.